Lumalabas sa isang survey ng isang tech company na nasa 9 sa 10 internet user ang hindi kampante sa kaalaman nila sa pagprotekta sa mga sensitibong impormasyon online. Kaya may paalala ang National Privacy Commission para hindi maging biktima ng iba't ibang cybercrime. Narito ang report. Nakatatanggap ka ba ng mga text o email mula sa mga di mo kilalang kontak na nag-aalok ng kung ano-anong produkto o serbisyo, nakikiusap na pasahan ng load, o nagsasabing nanalo ka raw sa isang promo? Ayon sa National Privacy Commission, ilan lang yan sa mga pinakakaraniwang uri ng pagkakakompromiso sa inyong impormasyon na naibahagi sa cellphone o internet. Nitong buwan lang naaresto sa Isabela ang isang gumagawa umano ng peking webpage ng bangko para makuha ang credit card information ng mabibiktima. Ayon sa NBI, aabot sa 2,000 kliyente ang nabiktima ng suspect. Pero pinakamalaking banta marahil sa personal data ang data breach sa server ng Comelec sa kasagsagan ng 2016 elections. Halos 80 milyong personal na record ng Comelec ang nalantad, kabilang ang personal na impormasyon ng mga botante. Naalarma noon ang Banko Sentral kaya naglabas ito ng bagong patakaran para maiwasan ang identity theft sa mga financial institution. If yung Comelec database that was reportedly leaked is indeed authentic, definitely, yung mga information contained in that database can be a good starting point for identity theft. Noong Enero, inirekomenda ng NPC na kasuhan si Comelec Chairman Andres Bautista dahil sa ilang paglabag sa Data Privacy Act of 2012. Apela naman ni Bautista, dapat ang mga nasa likod ng pangahakang kasuhan. Bukod doon, wala pa raw implementing rules and regulations sa Data Privacy Act. Sa isang survey ng tech company na Mozilla, 9 sa bawat 10 internet user daw ang hindi kampante sa kaalaman nila sa pagprotekta ng kanilang impormasyon online. Paalala ng NPC, maging maingat sa mga ibinabahagi sa internet at social media. Hanggat maaari, dapat din daw pumili ng password na mahirap hulaan, gaya ng alphanumeric characters. Sa kanilang website, nakalista ang 10 dahilan kung bakit importante ang privacy para sa mga pribadong individual. Bahagi raw ito ng pagiging malaya ng isang tao at pagprotekta sa kanyang dignidad. Nagbibigay din daw ito ng limitasyon sa kontrol ng gobyerno at mga kumpanya sa mga individual. Ang Microsoft nakikipagtulungan din daw sa NPC para matiyak ang pagsunod ng kanilang mga produkto at serbisyo sa 5 pangunahing patakaran ng Data Privacy Act.